anak ng magsasaka, amigo at dating OFW at ngayon isang driver dito, isang chauffeur dito sa Pilipinas kung saan nagkatrabaho tayo bilang isang company driver daw ang tawag dito sa Makati or dito sa Metro Manila. At shoutout mo muna sa ating mga amigong OFW saan sulok man po kayo ng mundo naroon. May galap shoutout po sa inyo lahat at ingat-ingat po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw. Ayan mga amigo, nandito tayo ngayon sa may Morsulo Street sa Makati City. Galing tayo sa maghahatid ng mga kasamahan natin or trabaho po sa kasi natin isang shuttle driver. Susunod at maghahatid tayo. Talagang ganyan ang buhay. Tayo ang unang-unang gigising mga amigo. Tulog pa yung ating mga amigo sa buong Pilipinas tayo gigising na para maganda sa pagtatrabaho sa madaling araw. Nagsisimula pala ang inyong amigo na driver. Nagsisimula tayo magtrabaho ng alas 4:30 ng umaga at natatapos tayo mga ganitong oras. Mag-alas 6 na mga amigo. Dito pa rin tayo sa kalsada mga amigo. Kasi matraffic mga amigo, kaya talagang ganyan ang buhay. Na-traffic tayo kanina mga amigo. Ayan, may shout po tayo lahat at pagpalayan po tayo ng Panginoon sa oras-oras. Ayan, konting martis lang, konting recap lang sa buhay natin bilang magsasaka mga amigo. Sana mga amigo may makaisip man lang doon sa mga gumagawa ng batas natin sa Senate at saka doon sa Congress na medyo taliman naman yung ipin ng sa sweldo mga amigo. Kasi sa ibang bansa mga amigo, karapatan ng may-ari ng isang farm, halimbawa lumaki ako sa farm, halimbawa ganon, ang karapatan po ng magsasaka at saka ng may-ari ay parehas lamang po. Kasi hindi pwedeng abusuhin doon yung batas na ginawa nila tungkol sa pagsasaka o tungkol sa mga trabahador. Kasi mananagot sila sa gobyerno. Talagang papanagutin sila. Dito kasi yung batas hindi ko alam kung pabor ba sa magsasaka o pabor sa employer. Kasi sa liit po at sa mahal ng mga bilihin, sa liit ng sahod nating mga magsasaka or ating mga empleyado, hindi natin alam kung saan na paano natin pagkakasya yung 610 sa isang araw. Tapos yung bigas na bibilin mo 610 na yung bigas na bibilin mo 60 bawat isang kilo. Di bawas na kagad yung 600 mo. Tapos yung pamasahe mo pa may amigo pag papasok halimbawa tayo nagagaling ng parting south mga 20 kilometers up sa ganun magkano yung kukumpute mo mga amigo kung magkano yung papamasahe mo mula roon hanggang dito sa ating trabaho. Kung araw-araw ka amigo uuwi ng bahay mo, magkano pa kaya matitira sa sweldo mo? Magkano kaya ang halimbawa mga amigo umuwi ka tapos magbabaong ka araw-araw, magbabaong ka ng ulam, kanin siyempre, tapos pag minalas-malas ka wala kang tubig, bibili ka ng tubig 20 pesos kagad. Di magkano na lang matitira sa iyo amigo? Yung pagkain mo at pamasahe mo at yung pagkain mo lang, hindi kasama yung pagkain ng pamilya mo, magkano na lang kayo matitira sa iyo mga amigo? Kaya siguro mga amigo pag kinumpute mo yan, mamumutla ka sa matitira, kasi baka barya na lang o kumakalansing na sa pulso mo yung matitira sa sahod mo sa isang araw mga amigo. Kaya kung sana magkaroon man lang tayo ng pagkakataon na maiangat man lang yung ating kabuhayan sa pamamagitan ng ating mga amigong mga nasa katungkulan na yan. At may galap shoutout sa inyo at sana pagpalain tayo ng Panginoon mga amigo. At sa lahat po ng ating mga amigong nasa katungkulan. Kasi ako alam ko mga amigo kung paano nagagastos yung pera ng gobyerno o yung pera na pinabayad natin sa buwis. Kasi ako nagtatrabaho ako amigo bilang driver sa isang government agency, which is hindi naman kami direct hired. Kung kami agency based kami,
isa sa mga nagpapahirap pa yun mga amigo, yung agency na yung agency fees kasi mababa yung bigay at tapos yung gobyerno magbabayad ng agency fee doon sa may-ari ng agency. Dapat sana ay mapupunta na sa bulsa o sa pinggan ng mga mahihirap nating kasamahan sa trabaho. Kasi yung mga agency fees po mga amigo, yung mabababa na position, yun lamang po ang pinipil up ng agency fees. Hindi po wala po tayo nakikita na malaki yung sweldo doon sa mga nagtatrabaho sa gobyerno na tinatawag nila job order mga amigo. Shout out po sa mga amigo nating job order. Ayan mga amigo, maraming salamat po sa inyo lahat at pagpalain tayo ng Panginoon. At sana iingatan tayo sa lahat ng oras at big love shoutout po sa ating mga job order sa lahat ng agency ng gobyerno at sa lahat ng opisina ng gobyerno. Big love shoutout po sa inyo lahat at sana pagdating ng araw ma-regular naman kayong lahat. Kasama siguro tayo doon kung pagpapalarin tayo ng pagpapalarin tayo sa araw at oras na yun. At yan, mga amigo, salamat po sa inyong lahat at medyo dumidilim at gumagabi ng mga amigo at time check po ay alas 5:40 na. Salamat po, bye bye, love you.